And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Hinabol niya ako ng kutsilyo. 5 taon na akong sinasaktan ng karelasyon ko. Gustong-gusto ko nang lumayo sa piling niya. Sinasabi na ng buong universe na hindi kami para sa isa't isa. Pero bakit ang tanga ko? Bakit ang tanga-tanga ng puso ko? Itago niyo na lang ako sa pangalang Jeanne. And this is my secret file. Uumpisahan ko ang kwento namin nung 3rd year college ako. Umattend ako sa party naming magbabatchmate nung high school para sa annual party ng alma mater namin. Kung i-describe nyo ako, hindi ako maganda, hindi ako sexy, kundi mataba ako. Kaya hindi ko ina-expect na may lalapit sa akin na mangungumusta. Loner kasi ako sa school namin. Pero di mo pagkakailang lumalaban ako sa mga contest. At lagi akong nasa honors way back then. So fast forward, after that party, nagulat ako na may nag-add sa akin sa group chat. Yun na pala yung mga kaklase ko nung 2nd year high school. Di naman ako interested sa mga GC na ganyan. Kasi baka lumabas yung bansag sa akin na bloody and nerdy Mary. Kasi halos bumaha ng dugo sa kinauupuan ko noon dahil I had my first menstruation at naglakad ako sa gitna ng grounds na basang-basa ang palda ko. So, that time, hindi ako naging interesado sa grupong yun. Nag-focus ako noon sa OB1 ko at OJT ko nung college. By the way, I'm taking BS Education nung mga panahong yun. Nagulat ako nang mabasa ko sa GC. Sino daw ako? May nagtatanong. Di ba sabi na loner ako noon? Pero hindi ko rin siya kilala. And that's him. Itago natin siya sa pangalang Weng. So nalaman ko na irregular pala tong lalaking to sa klase namin kasi every math and science ko lang siya nagiging kaklase. Mas matanda siya sa aming magkakaklase, parang gurang, ganun, bad boy, bully, tsaka tamad. Pero di ko siya maalala. So ayun lang, nag-personal message siya sa akin. And that's the time na nag-meet na rin kami. Noong una, kinabahan ako. Kasi yun yung unang beses na makikipag-meet ako sa isang stranger na completely wala akong ka-idea. October 2015. Nakipagkita na siya kasi nung una inindihan niya ako. So kinabahan na ako noon. Sabi ko sa kanya, hintayin niya ako sa labas ng school namin noon kasi may practice ako ng choir. May sasalihan kaming contest. So, malalaki yung mga schools na katunggali namin. Buong Pilipinas, kaya puspusan yung pagpapractice namin. So, kinailangan kong mag-sneak sa practice ko na magwa-water break hanggang sa may nakita akong stranger standing in front of our school, naka-shorts, naka-t-shirt at naka-ponytail. Tumawag ako. Hindi ko ina-expect na siya pala yung lalaki. Tapos sinagot niya. Chicken pox siya nga. Natakot ako para sa sarili ko. Kasi para talaga siyang bad boy. Lord help me. Yan talaga yung nasabi ko. After ng practice, sinabi ko sa choir mates ko na mauna na sila dahil may susundo sa akin. Then lumapit na siya. Kabado ako mga 100%. Akala ko magnanakaw. Kinuha yung bag ko. Sabi ko, ayoko. Ayoko dahil sanay ako na hindi ako sanay na wala akong bag na hawak. Pero ang totoo, natatakot talaga ako nun. So, naglakad na kami. Naamoy ko siya noon, amoy alak. Sabi niya, pinashot daw siya sa kanila tapos umalis na rin siya agad. So, fast forward,
naging ganun yung routine namin everyday. Lagi akong nasa kanila to hang out, tamang kwentuhan, hanggang sa na-fall na ako sa kanya. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Sinagot ko siya. December 31, 2016, yan yung araw na sinagot ko siya. Sinabi pa niya na siya ang pinakamasayang lalaki sa buong mundo. Pero hanggang doon na lang pala yun. Akala ko puro saya na lang palagi. Akala ko sapat na yung mahal niyo yung isa't isa pero hindi pala. After graduation, nag-work na ako nun sa isang malaking school sa Manila. At minsan na lang akong umuwi sa amin kasi yun yung time na binubugbog ako ng tsuhin ko. At lola ko sa amin habang wala yung nanay at tatay ko. Selfish? Oo, selfish ako kasi iniwan ko yung mga kapatid ko dun. Kasi sabi ko sa sarili ko na kukunin ko sila kapag nakaipon na ako. Kasi nakikitira lang kami noon sa bahay ng lola ko. Kaya wala kaming karapatan na magreklamo. Umalis ako, dinala ko yung iba ko pang gamit para magtrabaho ako. Hindi ko noon kinakausap si na mama ko kasi galit na galit ako. Di man lang nila alam yung nangyayari sa aming magkakapatid. Panganay ako sa amin at may dalawa pa akong maliliit na kapatid na babae. So habang nag-work ako, kilaweng muna ako nakituloy. Kaya sinabi ko yung sitwasyon ko. Naintindihan naman niya, pero habang lumilipas ang panahon, nakikita ko yung mga totoong ugali nila. Panay sumbat sila, parinig, at pinagsasalitaan ako ng mga masasakit na salita. Lahat yun tinago ko lang sa tagal na panahon na nagsasama kami ni Weng. Hanggang sa napagdesisyonan niya na bumukod kami. Pero hindi ko ina-expect yung magiging bahay namin. Sa loob ng sementeryo. Takot na takot ako noon. Pero alang-alang sa kanya para makasama ko siya, tiniis ko lahat ng yun para hindi ako malayo sa kanya. Hanggang sa isang araw, may libing ang daming tao. Nakaupo lang ako noon sa labas ng bahay namin. Hanggang sa nakita ko yung estudyante ko nangungumusta. "Ay ma'am, ano pong ginagawa niya dito?" Nagulat ako nang makita ko yung estudyante kong yun. Nakasando at shorts lang ako. Kaya ang sinabi ko na lang sa estudyante, binibisita ko lang yung tita ko na nandito nakatira. Hiyang-hiya ako nun sobra. Pero wala akong magawa eh. August 2017. Tandang-tanda ko yung araw na yun. Yung panahon na puro away at bangayan kami ni Weng. Hindi ko ina-expect na magagawa niya sa akin yun. Hindi ko naman kinukwento sa mga magulang ko kung anong dinaranas ko sa kanya. Madaling araw na noon, nasa sementeryo kami. Syempre doon kami nakatira. Nang bigla siyang magwala. Akala ko kung ano nang nangyayari sa kanya. Pinagbabasag niya yung mga gamit naming babasagin. Lahat-lahat. Hiyang-hiya ako noon sa kapitbahay namin na mga buhay tsaka mga patay. Lumabas muna ako. Kasi nagpahangin muna ako. Tapos pagbalik ko ng bahay, hinanap ko siya sa paligid, wala na siya. Ayun pala, nandun siya sa ilalim ng higaan namin. Malupa yun. Diyos ko, gulat na may halong takot akong nadama. Hanggang sa nakalabas siya sa pagkakahiga niya dun sa ilalim ng higaan, may hawak pala siyang kutsilyo. Hinabol niya ako ng kutsilyo hanggang sa labas ng sementeryo. Takot na takot ako nun. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Iyak lang ako ng iyak kasi nga, hindi ko akalaing mangyayari to sa buhay ko. Marami pang nangyari na pananakit niya tulad nung hinataw niya ako ng bote sa mukha, pinagsusuntok niya ako hanggang sa hindi na ako nakapasok sa trabaho dahil sa mga pasa ko noon at sa sugat ko. Iyak lang ako ng iyak dahil takot akong sabihin sa mga magulang ko kung ba't ako nagkakaganon. Bakit niya ako ginaganon? October 2017, nasa trabaho ako nang bigla akong makaramdam ng hilo at sobrang pagod. Hindi ko alam kung dahil lang ba sa init or ano. Nang biglang sumigaw yung isa kong co-teacher. Sabi, "Ma'am, may dugo ka, ang dami!" Napabalikwas ako sa pagkakayuko ko nun sa table ko at nagulat ako dahil ang daming ang dugo na umaagas sa mga binti ko. Dinala nila ako sa klinik at pinainom ng gamot. Pinauwi ng maaga. Nasa bahay na ako, wala siya. Nagpahinga muna ako ng mga ilang minuto. Nag-CR ako pagkaupo ko. Pagkaupo ko pa lang sa inidoro, sobrang sakit ng puson ko. Makirot siya na parang tinutusok ng karayom. Naabutan ako ni Weng sa banyo.
At ang sabi niya sa akin, "Anong ginagawa mo dyan?" Sabi ko, "Dinugo ako, mahal. Malaki yung dugo, parang pag nilagay mo sa balde, sakop nun yung buong balde." Iyak ako ng iyak. Madaling araw pumunta kami sa ospital. Sa ER, sinalang ako para ma-check. Siya ang nagsabi na dinugo ako. Kinuwento ko sa doktor kung anong nangyari sa akin at sinabi kong hindi normal na ganito ako duguin. Pagkatapos ng ilang test, sinabi ng doktor sa akin na, "Sorry ma'am, nalaglagan kayo ng anak. 3 buwan na sana. I am sorry." Niraspa ako nun. Nilinis yung lining ng genitalia ko para wala raw maiwan na dugo. Kasi toxic daw yun. Natulala ako. Hindi ko alam na buntis ako. Hinayang na hinayang ako noon dahil siguro sa sobrang stress ko. Ayun na lang yung tumatakbo sa mga isip ko. Paglabas ko ng ospital, tinanong niya ako kung anong nangyari. Sabi ko na lang, "Pa, sorry, namatay yung anak natin." Pero hindi ko yun na-expect ang sagot niya sa akin. Bigla niya akong sinigawan. Ipinahiya niya ako sa loob ng ospital. Sinabihan niya akong walang kwentang nanay kaya ako namatayan ng anak. Ginawa ko nun, iyak lang ako ng iyak kasi hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Paano ko sasabihin sa mga magulang ko? Marami pang nangyari sa aming mga problema nun. Kulang ang ilang papel para ikwento ko lahat. Year 2019, ilang beses kaming naghiwalay. Mga ilang araw, buwan, okay na kami uli. Ganon yung naging takbo ng relasyon namin. Damang-dama ko na hindi na siya masaya sa akin. So, naganap ako ng paraan para makalimutan siya. Gumawa ako ng dummy account sa social media at doon natagpuan ko si Rocky. Siya yung nakakausap ko sa mga problema namin ni Weng sa buhay. Tagabigay ng advice pero beyond that wala na. Hanggang sa nakita niyang may kausap ako. Ginawa niya sa akin, pinagpo-post niya na malandi ako, walang kwenta, salot, lahat yun. Hanggang pati mga kamag-anak namin at mga estudyante ko nakikita rin yung post na yun. Hiyang-hiya ako. Pero siya nga, nakita ko may kayakap sa mga picture, hindi ako nagreklamo. Hindi ako nagsalita. Lahat yun tinatago ko kasi ayoko nga ng gulo. Then one day, papasok na ako sa trabaho, naghahanap lang ako ng barya sa bag ko. Tiningnan ko yung bag niya. There, I saw yung kinatatakutan kong gagawin niya. Drugs. Umiyak ako ng umiyak, kaya pala niya nagagawa yung mga ganung bagay kasi may espiritu siya ng droga. Takot na takot ako dati sa tsuhin kung may ganung bisyo, pati ba naman tong kasama ko sa bahay. Diyos ko, Lord, tulungan niyo naman ako dahil pagod na ako. Nung nalaman niya na nakuha ko yun, pagka-uwi ko, binugbog niya ako. Hindi ako makalaban dahil mas malakas siya sa akin. Iyak lang ako ng iyak at paulit-ulit kong sinasabi na, "Take me back, please. Take me back, please. Ibalik mo na lang ako sa panahong hindi ko pa siya kilala." Tapos nagkaroon ako ng internal hemorrhage, bleeding dahil sa palagian niyang pangbubugbog sa akin. Every gigising ako may tumutulong dugo sa ilong ko. Minsan sa tenga pa nga eh. Sumusuka ng dugo. Takot na takot ako noon, baka kung anong mangyari sa akin. Gusto ko na siyang iwanan kasi parang sinasabi na ng universe na hindi talaga siya para sa akin. Kaya kung naririnig mo to, Weng, maliman ako ng pinaglaban sa pamilya ko, masaya ako kasi nakilala kita. Kahit na minsan, magmahal ka ng masasabayan ka ng mga trip mo tsaka ugali mo ha. Baka kasi hindi ako yun. Pagod na ako. Paalam. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Jean. At ito ang aking secret file. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.